Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok ka, kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go, Diego! Go, Diego! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol. Ay! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. How are you doing out there? Hope you folks are having a great time. We're going to be keeping you comedy straight up until 9 o'clock in the evening. And we're going to dish you out with a great music to make you feel good, make you feel better. Perhaps, of course, after taking a very long weekend. We got a surefire power hits in store for you right here on Programang EDSA. Maraming salamat at sana naman po nag-enjoy kayo sa pakikinig, and I'm gonna make sure that everybody will enjoy. It's because this is the only program that makes you feel good and make you feel better. So again, well, thank you very much, Jesse. Aray! Bakit ang? Peste ka, hindi kita maintindihan. Inche ka o kung ano. Wala, ganun talaga tang. Kahit ano, basta importante na iintindihan at nakakapagpangiti tayo. Kagaya ni Manong Driver. Ayan o, napapay-smile o. Ay! Uncle, Manong Driver. Pwede bang pakisayo? Shoes! Sige na, wag na mag-inarte. Pakis naman. Smack lang. Sangala-ngala. Aragoy! Maluoy ka! Clap your hands. Ang saya-saya. Clap your hands. Alright mga kabisyo, ito pag-usapan natin to board. Siguro baka dumaan din to sa timeline mo. Let's go sa go! Etong chika na nasagap natin tang. Si Christy Fermin parang nanggigil sa galit kay Vice Ganda umano. Dahil sa biro nito umano sa kanyang noontime show, nang tinanong niya ang isang contestant, ni Vice Ganda ha, tinanong ni Vice yung isang contestant na nagngangalang Christy. Ang tanong niya kung ano ang pinagkakaabalahan ni Christy bukod sa paggawa ng kasinungalingan. Well, for some, sobrang maraming natuwa, iba benta. Kasi nga, pag sinabi mong Christy, matik na yan na connected doon sa nagbibigay ng chismis, ng showbiz chismis, balita. So, parang biro. Kung baga, ay nako si Manay Christy, hindi nagustuhan yung biro ni Vice. Kaya yun, nang gagalaiti, binanatan. Ang mga banat patang, mga isa kang lalaking nagkukunwaring babae, mga ganun. Sobrang below the belt na. Grabe. Pero tang, logican na natin to. Hindi na natin patatagalin. Sige, ikaw lang naman nagpapatagal Peste ka. Logican mo na yan. Alright mga kabisyo, eto, logican na natin yan. Logican na natin to. Sobra-sobra na to mga insan. Ano bang mapupulot natin na aral? Ano bang leksyon ang pwede nating makuha? Alam niyo mga bisyo, ang pagbibiro kung minsan nakakasakit din kasi ng damdamin ng kapwa natin. Kaya nga sinasabi, binabanggit sa Biblia yung coarse joking. O yun yung pagbibiro ng bulgar, ng nakakapanakit ng damdamin ng ibang tao na nakaka-offend. At ito po yung pagka-offend na to, ito yung nag-trigger na gumawa ng kasalanan, gumawa ng hindi maganda, kagaya ng pagmumura, kagaya ng nanununtok. Dahil po itinrigger natin. Kaya siguro ang magiging batayan natin pag nagbiro po tayo, pag nag-joke po tayo,
alamin muna natin kung yung taong binibiro natin sensitive ba? Alamin muna natin kung yung birong ito masasakyan niya ba? Kung masyado ba siyang konserbatibo? Yun po ang mga bagay-bagay. Hindi lang po basta banat lang ng banat, ha? Banat bay. Wag ganon, Col! Isipin po nating mabuti bago po tayo magbiro. And I thank you! Ay, nako, ilang araw na lang magpapasko na. Ilang araw na lang magbabagong taon na. Eto, Shakol, para sa inyo.